Magandang araw sa inyo mga katrops. Ito si Katrops Danny. Ngayon ipakikita sa inyo ni Katrops Danny na maraming bangka ang sumilong sa amin gawa ng bagyo. Ayan mga katrops, tingnan natin. Ayan mga katrops. Yan ang mga bangkang pangkiyan. Tumago sila gawa ng bagyo. Sir, anong signal na tayo, sir? Ng bagyo, anong signal na tayo? Marami pang harap. Wala akong radyo. Sabi, number 2 na raw ano? Baka. Ayan mga katrops. Dami sila oh. Salamat sa inyong panood mga katrops.